Ang topic natin ngayon syempre ay eh, yung mga yung mga negosyo at were of course taking off uh, doon sa nangyari nga kay Neri yes. because di ba nga sabi mamu yung agam-agam -aga mo Isang dami kasi endorsement ng mga kagaya natin yeah. content yung hindi lang mga journalist pati mga content okay. creator mm -hmm. at normal na tao na gusto lang talagang in the advent of uh, online shops ba? Diba? it's like para makabuti Left and right Correct. po sila. Hindi mo na alam kung anong bleaching agent tong gamit mo, anong alcohol tong gamit mo na may scent. Pare-pareha sila in different brands and packages. Yeah. Pero legit ba sila? Yun. Jordan, can you please enlighten us with what's happening? And and para dun sa mga gustong magnegosyo, ano nga ba yung mga... Let's go down to basics. Yung mga dapat alam nila. Thank you, no? Uh... Alam mo, Miss MJ, importante kasi na bilang isang negosyante, you go through the legal process. Kasi majority of the time, tayong mga Pilipino, whenever I'm coaching people as well, ang mindset is, magtatayo ako negosyo, hindi natin kailangan tong i-register. Kasi gastos lang yan. Oh, well, sabi nila maraming red tape. exactly, di ba? Na maraming makikinabang naman and all that. Yes, that's a possibility. But what you have to remember is, you're also limiting yourself from growth. That's one. So, ang parang iniisip natin, kapag gastos yon pero wala yung pabalik. The truth is, first, yung pinag-uusapan nga natin, no? Doon sa nangyayari kay Neri bilang businesswoman, you could further protect yourself if you go through the legal process. May mga ahensya talaga ng gobyerno na makakatulong sa atin para maprotektahan yung rights natin bilang business owners. That's one. Pangalawa, yung aspeto na kapag hindi mo nirehistro yung negosyo mo, hindi ka rin mag-grow as a business owner. Kasi dalawa yung konsepto na or kailangan nating tignan. Una dyan, yung mga endorsers, influencers, how we could protect them. Kasi yun yung very, very timely as of the moment. But the point is, para dun sa mga aspeto na yun, no? yung kasi ako nag-vlog din ako, Parang nandito kasi tayo sa point ng ating buhay kung saan nagta-transition tayo. Na ngayon there's so much freedom because of social media. Unlike in the past ay parang kailangan dumapit ka sa isang malaking station, malaking company para mapansin ka. And now everyone has a free hand. Na magustuhan lang yung isang vlog mo, they could ask you to do an endorsement. And most of the time kapag ikaw yung nandoon sa sitwasyon na you're being offered this, you're getting all of a sudden an attention from people who has power or from company owners nakakalimutan natin na uy, may mga legal aspects pa lang kailangan tignan mostly emotion lang lalo na pagka online yeah. and I think this is a challenge also for online shops to or online uh, shopping platforms na mas maging discerning sa mga vendors nila because honestly I've been hit with so much ads mm. mga whitening ng ipin de ba mouthwash right. uh, mikropono, Diba? Or kung Biglang ano. Biglang lalabas na ayong... yun yung picture oh, mo, oh, no? Diba? Tapos without you knowing. Correct. Parang hinihit ka nung ad na yon so Yeah, yeah. Gumagana ba talaga to? Right, Ako kasi, right. well bukod sa kuripot ako, discern, medyo ano tala, masino pa ako sa ganyan, di ba? Legit ba to? Mm. Lalo na siya journalist tayo, di ba? Yes. Alam natin paano i-combat ang fake news, disinformation, and misinformation. So, ganoon din tayo pagkati sa mga produkto. Exactly. correct. Uh -oh. Ang daming ganoon, na parang hindi totoo itong binibenta niya, uh -oh. na mga pampahid matatanggal yung mga sumpa mo sa katawan. <laughs> uh -oh. That's true. Buti na lang po, Miss MJ, na yung ating mga e-commerce ngayon dito sa Pilipinas na mga top ay nagre-require na rin ng business registration ng mga negosyante na nag-offer sa kanilang mga platform. Which means, you could no longer sell. Like, during the hype of the pandemic, kahit sinong mag-plug in dun sa app nila, pwedeng magbenta. Pero ngayon, requirement na rin nila na ikaw ay DTI or SEC registered. Tapos, meron ka rin for BIR kasi chinecheck din nila yung nire-remit mo na taxes. So, napakahigpit nila. In fact, nakakausap ko yung ibang mga kakilala nating mga business owners din. Medyo umaaray nga sila na sobrang higpit daw but the truth is it's also a way of protecting consumers and business owners mm -mm. that's how you could also separate yourself from being yung parang putu-putu kind of negosyante yeah. to somebody who is also legitimate or yung credible at importante yon na yung basic lang pa lang no na aspeto ng registration you really have to do it So, no, yan. O, totoo yan. In beauty products ba under ba 'yun ng FDA? Kailangan may FDA Oo, global, dapat you know? talaga may FDA so, pero sa sobrang dami nga ng mga lumalabas sa mga influencers, ano, na na-try lang nila from different countries. Tayo naman kapag na-hype, binibili natin. Tama 'yung kay Ms. MJ kanina, yan, na Apart from the influencers, you really have to go through the due due di diligence yeah. process. Yeah. Kailangan aralin mo din. Hindi yeah. lang yung Sinu ano yung sila? sinasabi. ba? Diba? Uh, oo, oo. Kasi parang marami talagang possible na fly-by-night. Iba yung pinapakita. Diba? Iba yung kanilang fasad. Mm -hmm. Tapos iba talaga yung operation nila behind it. Uh, Or pwede silang biglang umatras kapag nag maghahabol ka na, magpapile ka na ng kaso kasi let's say nasira yung mukha mo. Marami nang naging ganyang cases eh. Mm -hmm. So kailangan po maging mapanuri din tayo mm -hmm. bilang mga mami mili. Hindi lang natin iaasa lahat dun sa kumpanya, more importantly sa endorsers. Ayan. So ito na, gusto natin magnegosyo, okay? Alam na natin, sinabi na natin dapat mas maging masinop tayo paano ba gumawa ng ano negosyo, ng business plan. Ah, uh, yung pagdating sa business plan kasi mahabang proseso 'yan, ano? Mm -hmm. Ang importante po kapag business plan is you identify ano ba yung unique selling proposition mo okay. sa mundo na lahat tayo nag social media na, lahat kaya nating i-offer at parang lumalabas na wala na masyadong bago. Mm -hmm. So when you create a business what's really important is you have something to offer that is fresh. It doesn't need to be original kasi sa panahon na ito, parang wala na talaga. But a, a simple innovation, as simple as adding a certain ingredient, let's say, like, sa sabon, di ba? Yung iba nagdadagdag, naalala ko yung kaibigan natin na uh, si Brilliant Skin. So nagdagdag siya ng activated charcoal. So yon that's the unique selling proposition ng kanyang negosyo o kaya sa kanyang produkto. Yeah. And makikilala ka ng mga tao, no, kakaiba to, apart from the fact na it's, it's also effective, there's an active ingredient na hindi naman natin naririnig kasi kung yung charcoal, parang usually pang-ihaw lang yan. And oh. all of a sudden, di ba, nagagamit na sa cosmetics. So that's there's, there's unique selling proposition. Apart from that, you don't stay there. You also have to factor in, papaano mo ngayon mamamarket? Doon ka na papasok. Doon sa business plan mo, you really have to consider papaano yung magiging uh, aking platform para maraming taong makaalam, diba? about uh, what I sell, mm -hmm. about our culture as a brand. And more, most importantly, during in the business plan, it's also important to know how you will earn. Kasi marami pong negosyante, apparently, na ang iniisip lang nila, may produkto ko, gusto kong makita ng mga tao, gusto kong may bumili, pero wala talaga silang long-term plan na dapat pala ang negosyo at a certain year, or let's see, on the first year mo pa lang, ito yung expected ko, second year, hopefully, mag-ROI. Parang maraming mga negosyante or pumapasok sa negosyo, ang iniisip nila, easy money. Oh, and I think hindi lang negosyante ang nag-iisip ng easy money. Ano? Even the other endorsers or yung mga influencers particularly. Kasi syempre, papasok na yung pera, di ba? But the point is, yung sustainability po ng business is malaking aspeto na dapat tinitignan the moment na nagsisimula ka pa lang ng negosyo. Because if you will avoid or at least skip the process of identifying your unique selling proposition, how do you market, and ultimately, how can I make good sales, a decent sale para magkaroon naman ng magandang buhay ang pamilya ko, then what's the point of being in the business? Mm -hmm. ba? Diba? Kasi parang minsan nagsasayang ka lang ng oras, marami pong pumapasok sa negosyo. In the first five years, marami ding nagsasara. In fact, 60% sa kanila yung mga nagsasara mm -hmm. na mga startup companies. Because And they give up. Diba? Dahil hindi nila na-realize hindi nila na, -realize na what, parang they get ano, na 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 huhugot sila into a rabbit hole yeah. na into a vortex na ayaw nila na parang nandito na lang ba ako ito na lang ba yun hindi naman siya kumikita yeah. they get stuck Yeah, yeah. That's right. Kasi most of the time, wala po pala silang plano. And it's mm -hmm. good that you started your question with a business plan. Kasi yeah. majority of the time, hindi rin tinatanong yan dahil very technical yung business planning aspect. Mm -hmm. But if you will look at it on a bigger perspective, sobrang laki pala ng impact ng business plan. Yeah. In fact, para sa mga endorsers, na pag-uusapan natin yung nangyari kay uh, Neria, no? Mm -hmm. pwede din po tayong humingi ng business plan ng isang kumpanya. Hindi lang yung tipong kontrata kasi most of the time, we look at the contract in itself. Yeah. But, but if you really want to dig deeper para mas maintindihan mo kung ano ba talaga ang takbo ng negosyo na ito at eventually kasi syempre kung ikaw ay nagsisimulang influencer Hopefully you are also thinking na ikaw ay lalaking endorser din naman hindi yung tipong maliit ka lang na influencer ano. So if you have that mindset with you, then you will look at not just the legal documentation of the business but also the business plan. Yeah. Saan ka ba dadalhin nito? Kasi mm -hmm. nga yung first na endorsement mo dun sa maliit na kumpanya okay. could still be used kapag sobrang laki mo na, Makikiride sila dun sa fame mo, di ba? But if you really don't know where they are heading, baka dun palang red flag na yon bilang isang influencer cool. or endorser. Hindi, ibig sabihin nun, just to di ba, cut it short, hindi po talagang you, there's no shortcut. Yeah. Mm -hmm. Wala short po code. shortcut. Pag may po talaga lahat, paghahandaan lahat, gaya ng mga dokumento. Ano yeah, nga ba yung mga do <laughs> dokumento na kailangan uh -uh. sa pagkatayo ng negosyo? So, magkano? Yan tanong yan eh magkano mahal bang mga pagproseso ng dokumento? Anong waiting time? Yung hmm. usual waiting time. Hmm. Yan. Alam nyo po nagpapasalamat tayo sa DTI. Una, hindi ako eksperto ha pagdating po dun sa mga legalities uh -huh. o kaya dun sa uh -huh. okay pag po. mga registration. Uh -huh. Pero bilang isang business coach, importante na naiintindihan ko din sila. Uh -huh. So importante po na una lumalapit tayo sa DTI. Para po sa mga startups, meron pong tinatawag na bagong department is BMBE para po yun sa mga barangay micro entrepreneurs. ibig Sabihin po, natatakot kasi tayo na, ay baka mabavat ako agad ng 12%, malaki yung makukuha sa akin. Mm -hmm. Kaya natatakot yung mga negosyante, hindi sila nagre-rehistro kasi kala nila yun agad on automatic. Yeah. Meron po tayong tinatawag na non-vat. 3% mm -hmm. lang po ang ibabawas or kukunin nila. At marami pa pong mga guidelines doon, hindi yun clean na 3% lamang. Mm -hmm. So, importante po na lumapit tayo sa barangay o kaya sa DTI. Mm -hmm. At itong mga serbisyo po ng DTI including SEC, are they all online? Tapos i-introduce ko na din, ano, dahil at this day and age po, pwede niyo pong gamitin ang AI, ang artificial intelligence, kasi it will be a long discussion para sa lahat ng mga papaano ba or ano ba ang mga expected. Uh -oh. Yung as uh, simple as chat GPT po, uh -oh. you will be surprised na it has a vast knowledge uh -oh. about what are the processes and even including the fees kung ang isang sangay ng gobyerno, particularly DTI nga po or Department of Trade and Industry, they're very active and they really are. Ano, ang daming trade fair sa panahon ngayon dahil magpapasko. Talaga pong active sila sa mga campaigns nila to encourage business owners, particularly startups, kung papaano i-legitimize yung kanilang negosyo. Nang sa ganon, ito po, allow me to just segue alam nyo po, hindi lang ito tungkol sa documentation or may magbabayad tayo. Kapag kayo po ay connected sa Department of Trade and Industry and SEC, napakarami pong perks. I didn't know that initially when I started as a business owner, kala ko kailangan ako lang ang uh, magpursige para gumanda ang takbo ng negosyo. But now that I've been, I'm a certified mentor po kasi ng Department of Trade and Industry. I've seen their programs, marami pong bukod sa pautang, ay talagang tinutulungan nilang i-improve ang iyong mga produkto, tutulungan ka nila sa FDA, tutulungan ka nila sa packaging, design, branding, everything. Wow. So talaga pa lang mm -hmm. ang partner end, natin uh, ang DTI gan ang gobyerno. May ganun pala tayo. Oh. Napakadami na Sobra Kasi po. ang laking bagay para ma- para vetted ka rin, 'di ba? Sobra. Dika, dika puchu -puchu. Pero pero alam mo mamu, maganda. Thank you so much for oh, guesting oh, because Jordan. we always need that mouthpiece yeah. para mapaalalahanan yeah, na, na yeah. tumingin din tayo sa gobyerno. Yeah. 'Di ba? Okay. Minsan kasi nakakalimutan yeah, natin kasi sorry ah. Yeah, Sigreklamo so, rin. Lahat matay nagireklamo. Mm. 'Di ba? <laughs> Reklamador ng bayan tayo lahat. Pero meron din at dami rin talagang yeah, help, 'di ba? Yeah. Just Use your eyes, yeah. uh, Use Alam your mo sa show namin ni Jules, partner namin ng DTI. Lahat ng mga events nila lagi nag-guest sila. So, since you are, di ba, certified by DTI, invite ka rin namin ni Papo sa show, maybe next year na, di ba? Mm -hmm. To talk about that, yung mga... Tulad ng topic natin, documents. Correct. Inyong, gano, para ma-reach naman Ma natin yung audience sa hapon. Yes. Pero dito, maraming tayong kainay na nanonood. Oo, o, ka sobra. Natulungan. Thank you. Oo. And diba? ito pa matutulungan mo. Payo. Last na lang Ina. talaga. Payo mo sa mga nalugi sa negosyo. Ay, Ay, good ang one. Una, kailangan nyo pong tanggapin yung konsepto na kayo ay nalugi. What I'm trying to say is there should be a recognition of your failure. Okay. Kasi only with when you recognize that failure, that's when you could start thinking about ano ba yung learning na natanggap ko sa aking pag-fail ng business. Yeah. Ang totoo po niyan, kung hindi nyo po ipaprocess yung emotion ninyo na masakit, mawalan ng pera, ang daming mong, yung ego mo and all that, kung di mo ipaprocess yan, you might not start another business venture. So para po sa mga nalugi, una, paki-congratulate naman yung sarili mo. Yeah. Dahil ako po bilang isang business coach at isang true blue negosyante din, nalugi napakarami na po oh. ng no, aking pagkakalugi. No, In oh. fact, looking back, I am so grateful yeah. that ang dami kong beautiful failures yeah. or beautiful pagkakalugi. Uh -uh. Kasi only those times na naramdaman mo, nag rock bottom ka, mm -hmm. sasabihin mo sa sarili mo na rock bottom nga ako financially wala akong negosyo pero yung amount of learning Hmm. Hindi ko kailangan mag-MBA. Hmm. Ang mamahal ng mga... Mas mura pa ito. <laughs> Sobra. Mas mura pala Experience is the best teacher talaga. Absolutely, diba? Mamu. Hindi natin narinig yan. Totoo mo. yun. Mm. Kaya kapag kayo po ay nalugi, congratulations. Yan ay pa-welcome sa inyo ng universe na nagsasabi na papalapit ka na doon sa aspeto ng buhay mo kung saan lalaki lalo ang negosyo mo. Don't give up. And so, dun, sa last point ko po, Never give up kasi kung ano po yung nalugi ninyo, ang kala natin, failure is really bad. The truth is, you are just being aligned as of that moment. Yeah. nag yan kasi there's this opportunity that you will not be able to handle well kung nandyan pa rin yung negosyo na yan. So meron ka po talagang pwesto sa mundong ito, you just have to keep chasing, and more importantly, you have to be grateful of no matter how bad the situation that yeah. you went through. Oh wow, thank you so wow. much for those words of wisdom, and your TED Talk. Your TED, Talk! <laughs> oh, thank you. Kasi it. kami really? yung mga nego-negosyo din kami. Oh, oh. Pero pag nag-guest ka sa show namin ni Papo, ilalatag ko sa'yo kung ilang beses din ako nag-fail. At kung bakit wow. ba, dami ko rin. Mga sampung beses, mga failures sa businesses oh, oh. Alam mo, ayoko, pa naman, ay, ayoko naman talagang mag-fail. Diba? Wala, wala naman gusto mag-fail. Wala, mag ka naman, wala ka naman nag-fail na businesses? Kasi yung mga negosyo ko naman more like established na. Uh, hindi, more oo, oh, oh, established oh, na. Potato corner established oh, oh, okay. na. Oo, oh, oh, nag-invest oh. ganyan. Pero, yung, yung tipong akin lang talaga, pa pag nag leave ako na hindi na ako bumalik. <laughs> yun lang. Pero hindi naman ako nalugi doon, <laughs> di ba? Pwede rin yun. Oh, Mayroon oh. ako natutunan doon. Pero ang dami ko natutunan about yung ano, no, talagang business planning. Yes. Di ba? Parang, there are some points there that you have to go back to yeah. and think In the long run. 5 yeah, year, 10 year. Yes. For the long haul. Pop up ba ito? Mm -hmm. Di ba may ganun? Tayo? Yes. Di ba pop up lang ba to Di ba? You wanna do it one time? Yeah. Help one time? Ganun. Or forever na ba Or to? Or forever. Napatipang generations. Ma, Ipapamana mo? oh, mo, oh, 'di ba? 'Yun ang, ang gusto ko, 'yung tipong parang SM, Robinsons. Yes. Pinamana oh, oh. na nila sa apo-apuha nila 'yung negosyo, oh, mga tycoon. Oh. 'Yan ang dream ko, maging tycoon. And speaking of <laughs> oh, oh eh, gusto ko sabihin hi Miss Nia ng SM Ay, Hotels hello. and Convention Center. At ah, saka hello oh, diba? Katy Ileto. Oh, oh. naka-SM woman naka-SM Woman ako, ikaw SM Woman, Women. SM Woman, Thank you, Kathy Ileto, head of PR for SM Retail. Thank you, Kathy. Ms. Patricia Hoxon, head of marketing ng Ladies Fashion. Ayan, oh, naka-SM oh, Woman kami. I love it. Yan That's ang, true. Yan ang dream natin, di ba, Jordan? Yeah. Maging kasing tatag at kasing uh, oh, yaman tulad ng oh, oh. SM. <laughs> Correct. Let's claim. I'm sure may pinagdaanan din sila bago sila naging SM Naman, oo oh, naman. So again, thank you, Jordan Patente. Isang business and wealth coach. Oh, wealth coach. So how do they get in touch with you for kung gusto nilang magpaturo sa webinar whatever? Thank you uh, for asking that yeah. po. Well, I I'm running particularly my advocacy is mental wellness for the entrepreneurs kaya po you, you may visit me on our uh, first uh on our website that's jordanpatente.com or sa Facebook po I run free mental wellness workshops ano. Free, Puntahan oh? nyo lang po uh, The Joyful Entrepreneur oh, oh. sa Facebook po. Kailangan po Lastly, if I may just say Oo. bilang isang negosyante, apart from all the documents, planning and all that importante pong matatag ang ating mental health dahil eventually kapag punong puno na ng mga problema ang iyong Oo. utak, madali pong bumigay. Oh, paglubog na sa utang, hindi kumikita, napapainay ko po. Anong gagawin? Ayaw natin 'yan. Ah. Oo.